Hindi nalay nakita ang may galang no? Hindi nalay nakita sa patayang gawas. Oh, galing na tindi. Berantari na. Grabe ini kaya namin namin tao. Oh, bantay, bantay, malay. Oh, wala. Parang yung tao. Bawoy. Wala ka di ay. Oh, bantay, bantay, bantay. Hey, awa, awa. Ah, sakto na? Ah, kuha na na. Naangat na. Ginahaw na tawa na. Ayo, sudah naman dulu. Sudah dorong. Lipit. Tipit ya pun, mau may ulo. Katangunan lagi lang tao. Bara. Igual. Tawo. Oh, nalubo mo guling atop ko. Katap ya. Babuy ko yan. Iwata ko. Ano, magkasabay sa tulong. Ito na yung kapit. Amat mo sapi. Bangus. Galit sana ko. Ha? Apat ba? Mga mo, nagdinunod tayo bang ano? May! Di na matlog. Hawa-hawa mo kay masig matangtang ang ang usa nakuha ng usa? Lakoy, lapahan. Ay nakatigo na ato ko. Hindi mo na dali dapit ba? Ano, dilagyan? Dahil na may drive. Nakuha na itong usa? Ang driver mo kasi, ang driver iba sa in-order, ano kayo? Ano, gawa mo? Wait, Seatbelt ba? wait na pala na, Bill. Na naman dahil sublanan tayo. Driver na. Ulit na kayo ng kakita kayo. Remote ba? Wala ba nakakawag sa remote? Nakalokoy. Larot na ko. Para ko? Duha man ang tulo. Sapay na ko. Sapay na ko. Sapay duwa. Ha? Sapay duwa. Sapay duwa. Papaon. Di ingon-ingon mga anak ko ning sakay din dana usa. Sakay ka na? Tulo pa dito din? Murag king kuan ko no ba? Laro ko rin. Higit ba higit? Higit may naman tayo. Ano mo ba eh? Ako, diyan ka ba? Ma!
Dili. Oh, kan. Oh, dili pa niya. Ada man lain, man, minit man. Oh, kan. Driver to. Driver na tumutuwa. Buang to. Buang-buang na to. Napay mo pa din, yara na? Namin doon, pick up ko. Ako yaw lang, ako papat na lang din eh. Asa rin natin. Hindi, nakutapog lawat eh. Mga bali eh. Mga bali ang tila eh. Allah, ito ba? Uy, napay kwintas dito dito. Ay, nalagay ba? Ay. Ang buro sa tiyan eh. Nalagay ang anak ng Uy, higop ka ng tangkay. Ayaw, ikuha ninyo, post niyo. Ito yung anak itong mga nag-live. Live tayo. Asa may driver ka? Ang kuyaw lang ani ang usa ani og nasa karga. Oh, nagkarga ba? Nasa karga ba? Basig na sa backseat na. Basig na backseat na ni. Wala na? Dora? Wala. Ako sige naog na po. Ako ikadwa ko, klaro kayo na po. Ada yang mga anak yan. Wala na katanya ko lang. Jadi bigyan ka na din. Yung mga tulog, hindi naman. Napay isa din na. Okay. Ito pa na kuha na. Okay. Yang balay. Wala, balay. Okay, wala na. Okay. Nansad.